Ito yung partner. Ang pinaka-importante yaw kita. Okay, kaya iligo siya yung pinuhuya pa. Nagaling yan sa Calabaclan City. Alang ako ni Sacramento ng Kasal. Bakit iba sisang kagulang bukas? Sa isang pagpasalubong sa isang pamilya. Ano ba? Bago magtaraw. Oo, yan ang sa kuya nga. Batraw. Si Manoy Sieto. Bago magtaraw yung tribong ko na yan ako. Si Manoy ito. Ay. Hindi na naman yung pagkahiling ka. So si Mike Totot, nagibi. Sa nakulaan na kaupahan ka sa Sobrang kaugmahan. Guys. na ipinahiling ng mga tao kung yun ang daw kasabang asin sa puso. Hindi, si Primong ko, Mike Totot. Dahil yaw Sobrang sa kaugmahan. kagulang kooperasyon sa tuyang. Sa tuyang pamilya. Sabi ko nga rin kaya pati ba ininduang ini pamilya Sirano asin Kulaway nagkasaro ko yun ang daw. Nagurulog na si Tinade. Sabi nga rin kaya Puro ipinahiling Tinade. ng kasararuan na magayong talagang iribadan. Ano? Sa magayong na sitwasyon ko yun ang daw kaya hinintabi ng testigos kita mo yun ang daw.